Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so good morning mga paps. Kumbaga, ito yung start nung series na sisimulan natin for this channel, itong ating YouTube channel. Ang naisip ko kasi, gumawa ng mga video na parang kumbaga product review. So magsisimula tayo sa mga car care products na meron na ako. So yung iba kasi doon is parang nabili ko lang pero hindi ko never kong nagamit. Yung iba naman is regular ko nang ginagamit. So ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga products na regular na ginagamit ko. Sasabihin ko naman kung ginagamit ko siya regularly o saka yung mga nabili ko lang na hindi ko pa nagagamit. Ngayon, lahat po ng product na i-review ko, lahat po, hindi po sponsored. Unang-una, hindi po sponsored. So, expect an honest review galing sa akin. Good or bad, sasabihin ko sa inyo kung ano yung talagang sa tingin ko, kung effective ba yung product, worth it ba siya para sa presyo, tapos ano pa ba, syempre kung ano ba to, kung sulit, 'di ba? So magsisimula muna tayo mga paps sa saan ba to? Sa mga siguro yung car care in terms of wax, yung upholstery cleaner, mga ano pa ba, shampoo. Hindi ko alam kung may car shampoo ako dyan, pero mostly ng mare-review natin ngayon is mga yung mga wax tsaka cleaners. Okay? So, good day guys, Mark here again. Ito sa channel natin. Today, we have another product to review. Today, ang i-review natin is yung NTX Tire Black Moisturizing Lotion. So bago pa to, and this was actually a gift from supplier natin. So, ang nakalagay dito, non-greasy shine formula, condition tire against aging, deep black finish with active conditioner. So, ngayon, ang kine-claim nila is hindi siya oily yung look niya. So, hindi siya wet look. Ngayon, titingnan natin sakto linis or kaka-car wash ko lang kahapon. So, susubukan natin sa ating gulong. Alright guys, so nagdagay ulit tayo ng divider sa gulong natin. So dito natin sa left side gagamitin yung ating NTX Moisturizing Tire Lotion. This is actually 100, magkano ba ito? Nakita ko na rin, parang 150 pesos sa mga Ace Hardware. So titingnan natin kung totoo ba yung kiniklaim nila na new look. Okay? Ayan, new look and non-greasy, not oily new look. And sinasabi, prevents cracking and dust. Yung prevents cracking, matagal-tagal pa yan bago natin matest. So, shake muna natin. Bago natin i-apply. So, pagka magagamit kayo ng mga tire black, any tire black, gumamit kayo, mas maganda kung foam ang gagamitin nyo. So, titingnan natin ngayon ang consistency niya. So, hindi siya dumidikit sa ating microfiber. So, ang consistency niya siguro halos pang tubig eh. Okay, so mabango siya. Para siyang shampoo. Ngayon, i-apply natin dito sa side na to. And then, gawin ko a comparison dun sa kabilang side. Okay. So,
Nalilinis naman. Sige, dagdagan ko pa ng konti para bigyan natin ng fighting chance si MTX. So far, so good. Okay. So, tingnan natin guys. Let's do a comparison. So, dito is walang treatment. Itong sa kaliwa is yung treated natin ng MTX tire conditioner. Totoo, non-greasy feel and clearly, mas makintab tong side na to dito sa kabila. So, para maganda, let's leave the MTX tire conditioner for about 5 to 10 minutes. Then, i-check natin ulit. Alright, so 10 minutes has passed guys. As you can see, na-retain niya yung kanyang kintab. And, totoo, non-greasy yung pakiramdam niya. Para siyang, what do you call this? Wala, parang nilagyan nyo lang talaga ng conditioner yung tires nyo. So, sorry guys. So, hindi pala to 120. Ayan yung price. 70 pesos lang pala to. So, 69.75. Available to sa mga Ace. Yan. Sa mga Blade. Ayan. So, for 69 pesos guys, maganda naman yung coverage niya. Kumbaga, ilang patak lang. Actually, basa pa tong applicator natin. So, pwede nyo siya pang, ayan o. So, pwede pa, 'di ba? So, for the price of 69 pesos, okay na siya. Value for money. So, let's score it 1 out of 10. Siguro, I'll give it an 8. 'Di ba? Kasi ang bango-bango niya. Actually, ito sa tingin ko, goods to sa mga, yung nagdi-display sa mga car show. Kasi hindi siya ma-oily, tapos mabango pa, and yung looks na binibigay niya is parang bago talaga yung gulong. Okay? And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark na pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark na pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.